Rub me like a Hellcat. Sir, dati na itong may leak ha? Ha? Dati na may leak. Saan? Ito. Oo. Oh, baba. Oh, yan, tagal yan. Ganyan na ito baba mo. Kita mo, kita mo. Kita mo. Ang tanda. Baba natin. Yun. Baba natin. Yun eh. Oh, sakit na ito eh. Baba natin yun. Si Ryan Bearing. Baba natin to. Nasa rin. Yun. Baba Sira natin na yung yun. ano tawag niya ba rin? Release bearing. Release Ano? bearing. Pakinggan nyo. Oh, kamay boss, kamay. Yun. Parang may ano? Parang may gini-gini mo. Oo. Dapat wala yan. Jun, huwag natin bawatin Jun. Release bearing sira. Yun si Sir. Sabat mo. Yes sir. Ako lang siya. Ito lang si Jun lang. Yung kumuha ng wiring ko dati. Sa kabilang shield. Nakakalala mo po, no? Sir, ano mo na? Ayaw. Yung naiwan pa rin, ano yung naiwan? Yun yung ano? Yun. Kaya mo ito rin pa rin, Jun. Ay, oh. Tingnan ko nga. Ay! Wala na yan, sir. Pag mga ganito po. Ang tawag niya, pressure plate? Ano yung busing ayan? Wala na. Sali ka natin mga grasa. Oo. Sino gagawa dun sa racking pin yun? Mamaya sir, bibigyan ko isa. May siya. Magkano nabutin doon? Ano po? Hindi ko alam sir eh. Pagtala lang yung bago yun. Ha? Hindi, nangipin yun. Papasilip na lang natin mamaya ano, kung ano. Kung lahat o kung yun lang dugtungan. Oh. May kita nyo, may petrol doon. Oo. Yung petrol, dapat kita nyo yung unang open. Ayun na, karakter. Ito mga karakter. Tumutunog daw ito eh. Palitan ng langis yan, di ba? Yes, sir. May tagas konti kanina na. Yan, ilang kilometers ba yun? O ilang years bago magpalit ng langis? Matagal ang gear oil, sir. Ha? Matagal ang gear oil. Depende Matagal. rin sa gear oil na ilalagay nyo. Oo. Maraming klase rin ng gear oil loss, di ba? Yan. Tagal yan. Kahit yung ordinary nga, sa akin niya, 5 years na eh. Orbe pa. Kailangan itong gilo ng sir. Shield, napag
Ano na yan? Isang boss, masarap din yung mahihirapan ka. Oo nga kahapon. Anong tawag niya pa rin yung huling kinabit yan? Yun yung Pressure plate. pressure Clutch plate. disc. Ah. Hindi, clutch disc, tsaka clutch, lining. Alam mo ba, tuwa sa isirahan. Hindi ko nagpapayad. Hindi. Sabi ko, swerte na kay Junjun. Dami-dami, siyempre doon. Tagal nun. Ito na-orderan mo na ito pare. Na-orderan mo na ng... Hey, papa ko sir. Pagdating mo na, pagdating na sir. Ah. Kasi original being puti. Puti ni driver. Cuma pwede sa puti. Sabi namin niya. Oh, Rocking pin nyo. Ayan, repair yung rocking pin din natin. 5 years bago ginalaw. Teka, Juan. Ayan. May tagri. Malaki. Maliit lang.
Gusto yung stainless. Huwag, baka mapungkal mo ako. Mapupungkal ka sa natin. Pare, Stainless. and guys, good morning. Ready na yung sasakyan nating pang robo-robo. 2007 Adventure, old model. Yan, pwede na kahit saan to. Bagong gawa yung clutch lining, racking pinion, at ang tie rod. Yan. Bagong change oil. Old model guys. Tingnan natin sa loob ha. Yan, simple lang ang loob ng sasakyan natin. Yan. Corduroy lang yung ano, sa pin. Yan dito. Yan, simple lang. Ayan, kay Boss Aye, ito yung sasakyan natin na Adventure. Ayan, yun lang sa likod, old model. May karga tayong kahoy, mahogani. Ayan. Wala nang design. Pang robo-robo natin to. Pang kunti lang sakay para magbiyahe. Ito mo ganito galing ng probinsya. Yan, simple lang yung sasakyan nating Adventure, pero pwedeng biyahe ito ng malayuan. Yan, simple lang yung sapin. Corduroy. Ayan, wala masyadong design sa loob. Old model Adventure 2007 model. Ayan ba? Yes, biyahe tayo. Wow, shoutout kay Moy Vlog, Solon Meralda at Sir Sarge Seymour, Ian Bueno, at kay Caliper. Caliper! Yes! Let's go!